Magandang araw po sa ating lahat, sa ating po mga kaguruan. Nawa po ay nasa maayos tayong kalagayan. Ngayon po sa session po natin ngayong araw na ito ay makikilala natin ang isang learning management system na makakatulong sa atin ngayon sa pagharap natin ngayong school year 2020-2021 para sa pandemic na ito, kung saan nga po ay magkalayo tayo sa ating mga estudyante. Ito pong gagamitin natin ay kapaking-pakinabang dahil makakapagbigay tayo ng mga materials, assignment at activities sa ating mga estudyante na hindi natin kailangan silang makasama or makasama sa loob ng classroom. Ito po ay ang Google Classroom. Ito po ay makakatulong sa atin para ma-manage natin at mag-guide natin sila sa kanilang learning ngayon pong school year. Marahil po ay mayroon ng mga iba sa inyo na nakagamit na to, pero hayaan nyo po ako na ipakita sa inyo ang mga updates na to ngayong 2020. So para po mas malaman pa natin at makita natin ang mga benefits ng Google Classroom, andito po ang aming tutorial at andito po ang aking kasama si Ma'am Cherry Tunod para ipaliwanag kung ano po ang mga benefits ng paggamit ng Google Classroom. Good day po sa ating lahat. I am Cherry A. Tunod from Santo Rosario National High School. Ang na-assign po sa aming topic in this training is Google Classroom. So, what is Google Classroom? So, Google Classroom is designed to help teachers effectively manage document sharing and provide feedback to their students. We can work in this classroom side by side using our Google Drive. So, in our Google Drive, we can use Google Docs, Google Forms, Google Sheets, etc. So, yung Google Classroom po, dati na din pong ginagamit yan. Hindi lang po siguro tayo masyadong aware. So, sa panahon po natin ngayon na meron tayong pandemic, meron tayong COVID-19, so, it is very useful. Okay, na maturuan natin yung mga eskwela natin, kumbaga ma-follow up natin. So, dito po, i-enroll lang natin yung ating mga eskwela using a code or using their Gmail address or email address. So, kahit hindi po tayo mga IT expert or hindi tayo ganun kagaling sa computer, pwede po nating gamitin to. Okay, so unang advantage po ng paggamit ng Google Classroom is yung kanyang accessibility. We can access Google Classroom using our computer or our mobile devices. Sa mga eskwela po natin, pwede po silang gumamit ng cellphone, ng tablets, or other gadgets, kung ano po yung available sa kanila para maka-access dito sa ating classroom. So, all files are uploaded. So, pwede po yung teacher mag-upload ng files and at the same time, pwede pong mag-send ng feedback or ng answer yung ating mga eskwela. Okay, next is exposure. So, exposure in an online learning system. So, dahil tayo po ngayon ay nasa new normal, so hindi po tayo pwede na araw-araw ay mag-meet tayo or hindi pwede na ma-meet natin araw-araw yung mga eskwela natin. So, ma-expose na po sila in an online learning system or yung transition na tinatawag natin ng ibang way kung paano sila matuto. Kasi dito po, maglalagay po tayo ng mga questions, mga assessment natin, assignment, mga follow-up questions na pwede nilang answeran, and then send it back lang nila sa atin or i-send lang, pwede nila i-send through email or through messenger yung mga answer na ginawa nila. Okay, next is paperless. So, paperless kasi yung ating activities na inassign or ginawa para sa mga bata ay intact doon sa ating drive. So, i-open lang nila yon, so pwede na silang mag-answer. And then, kung halimbawa yung bata na-miss niya or hindi siya naka-attend ng klase, so pwede niyang i-open to and then pwede siyang mag-cope up or pwede niyang answeran. Okay, next is time saver. So, bakit po time saver? Dahil yung all resources natin ay naka-save na do sa ating drive. Once na in-open nila, makikita na nila lahat kung ano yung in-upload nating files doon. Kumbaga, mababasa na nila. Access na nila using their mobile devices. Okay, next is
communication. So, communication not only to the students but also to their parents. So we can send emails or kaya naman mga private comments dun sa assignment kung pwede, kung ano pa yung mga i-follow up natin. No? So, through our technology, mas madali din nating, kumbagang, madali tayong makiki-cooperate dun sa mga parents nila kung paano yung magandang gawin sa mga eskwela. And then, so yung kanilang mga questions, pwedeng isend nila through emails or through messages. Okay, next is collaborate. So yung collaborative learning. So, kasi pwede tayong mag-facilitate online ng discussion between the students and then between students and then create the groups para makagawa sila ng kanilang mga projects or kaya ng mga tasks nila na by group, and then pwede sila makipag-collaborate or pwede silang gumamit ng mga Google Docs na pwede nilang i-share sa teachers. Kasi kung minsan, yung mga eskwela natin or yung mga students, mas magaling sila in technology. Okay, next is engagement. So, engagement. So, sabi ko nga kanina, using our technology. I-utilize natin yung technology or yung kung ano man yung meron natin para tayo ay matuto. And then, kung paano natin din at the same time ma-share din natin sa ating mga kapwa estudyante. And then, tayo naman mga teachers sa kapwa natin teachers. Next is differentiation. So paano po naman tong differentiation? So, through their feedbacks na isinesend sa atin, we can assign doon sa mga bata na medyo nahihirapang maka-cope up or makasabay doon sa lesson na itinuturo natin. So, pwedeng gawin natin doon by group, doon sa mga nakakaintindihan, and then guide natin individually yung bata kung sila ay nahihirapan. And then, feedback. So, yun nga, through feedback, maia-assess na natin kung yung eskwela ba natin ay nakakasunod or hindi. Kung natututo ba or hindi. Kasi ang pinaka-importante lang naman, yung ating assessment kung yung eskwela ba natin ay natuto sa itinuturo natin or hindi. So, yun po yung mga advantages of using Google Classroom. Thank you.